naman natin yung graham. So, ayan. Ganyan yung mas preferred ko. Ganyan siya kalalaki. Kaya, ayan. Start na natin siyang lutuin. So, ayan guys. Napainit ko na yung kawali natin. Huwag nyo na masyadong pansinin yung kawali namin. May gasgas talaga yun. Tsaka medyo sunog. No? Ayan. Mainit na yan. At first, ilalagay natin ay ang ating butter. Okay. Ayan. Hayaan lang natin siyang mag-melt. I-low fire nyo lang guys ha. Para hindi siya masunog. Dahil madali lang siyang masunog kapag malakas yung apoy natin. Baka hindi maging maganda yung outcome ng ating lulutuin. Ayan, halu-haluin hanggang sa matunaw. Nakita ko lang ito sa sa FB. Tapos parang ang sarap niya. Kaya naisipan kong gawin din siya. Konti lang yung gagawin natin dahil ako lang naman yung kakain nito. Hindi naman mahilig sa matamis yung mga kasama ko dito. So, next na ilalagay natin ay ang ating marshmallow. Okay. Tansya-tansya na lang din guys, no? Depende sa inyo kung gaano karami yung lulutuin nyo. Ito pang sa akin lang to. Ayan. At hayaan din natin matunaw yung ating marshmallow. At kapag nag-melt na ng ganyan guys, ilalagay na natin yung ating grahams. Ayan. Lagay na natin. And then, i-mix natin siya. I-mix. Ayan. After natin mahalo, ililipat na natin siya sa ating lalagyan at hintayin natin siyang tumigas. Ito na guys yung pinapare ko. Inihanda ko na lalagyan. Tab lang siya. Tapos nalagyan ko ng aluminum foil para hindi siya dumikit. Ayan. So, pwede din naman na hindi nyo nalagyan. Basta lagyan nyo ng, pangiran nyo ng butter yung loob para hindi dumikit yung mixture natin. Kaya ayan, isalin na natin. Ayan. So, hintayin lang natin siyang tumigas, guys. And then, ipapakita ko sa inyo kung ano yung naging outcome ng ginawa namin. Okay? At ito na guys, yung pinatigas natin na ginawa natin kanina. Ayan siya. Ganito yung itsura niya. Napansin ko lang, no, nawala yung kulay ng marshmallow natin. Ewan ko din, ha. Parang na-overmelt yata natin yung marshmallow. Pero anyway, slice muna natin. Tapos, titikman na natin. Ito na guys, yung na-slice natin. Ang pangat ng slice ko. Sorry na kaagad. Ayan. Hirap kasi i-slice. Ayan, pagpasensya nyo na yung itsura. Wala talaga akong talent sa pag-gaganyan. Ayan, titikman na natin.
Mozzarella cheese ba yun? Masarap siya guys, kahit ganyan yung itsura niya. Nag-complement guys yung lasa nung marshmallow, tsaka hindi man kaakit-akit yung itsura, pero masarap siya guys. Kaya try nyo na rin.